Pareho ini sa nangyari man nung pandemic. So nag-establish ng um, framework Mhm. para masolusyonan ang crisis. Nung pandemic, kung matatandaan natin yung National Task Force, Mhm. NTF. So maupay man na may kitang framework how to respond or resolve the problem of this crisis. So magkaiba ng crisis yung pandemic saka itong gas crisis tension. So yung impact niya pareho mararamdaman kaya maupay naghimo ang gobyerno na memorandum Executive 1110 to establish task force in responding the effects of gas crisis. Pero ang problema dida there is siya proactive, medyo late na. Mhm. Kumbaga, nakaagi na ng pirang simana, may epekto na epekto na ang pagtaas ng presyo, pagsaka ang presyo sa mga palitan. So, medyo late, hindi siya ganun ka proactive, pero maupay na may daan ng resolution. So, expect nato na dapat mag-work Mhm. kung ano yung nasasaad dun sa national emergency in terms of gas crisis. Oo, so dapat ngayon sir no ini na mas early pa no ito na pagpalusa dinina. Pero sir sa tingin nim ini na may ada po ba dapat kabarakan ito na publiko hinina given the idea nga talaga na mga may ada kita gin-admit na po no ito na gobyerno nga may ada gud man kita crisis nga na-eksperyensyahan nga hiya na Pilipinas. Kay kung imo manunumduman no ininhiyuse ka Claire Castro inagyakan nga waray ngayon kita oil crisis sa nasod tapos sa pira ka adlaw ini nagpalusad nga hawinin nga EO sir. May may adtong sabi na waray crisis. Tapos yung pag-release ng memo na magkakaroon ng fare hike sa transport na pamasahe. Pero sinipend ni BBM yung yung propose na magkakaroon ng taas sa pamasahe. So dito makikita natin na nagkakaroon ng inconsistency, may dang inconsistency sa direkteba kan hatong gobyerno national na dire sila coordinated sa mga hinihimong mga response presenting problema. So ang expect naton maging andam dapat ang atong government na ang presenting problema makakaapekto sa pagbagsak ka natong ekonomiya kung diri siya masusolusyonan. So may kung maobserba natin kung hindi sila coordinated and consistent pwedeng mag-suffer yung mga kababayan naton. So observe natin kasi this is crisis. Parang nakikita ko rin yung government is inihimo ng hinay-hinay kung anong mga hakbang para ma-resolve ang problema. So dire nila na sasabutan ng problema is urgent. So maupay man na nakahimo na ng national emergency pero yun nga late. Kaya siguro nayakan ni Asek Castro na waray pang emergency pero pakaagi pirangal daw may inisyo ng memang Malacanang. So doon, talagang tinatansya ng government yung epekto. So parang hindi sila pumasa level na pagiging proactive sa pag-response kang atong mga problema sa Medyo choppy ka sir, oo. Okay. Oo. Partner, oo, medyo choppy, sir, no? Okay. Oo, sir, nababati po ito na ako niya. Hello? Anyway, so may kabombo, no? Anay, partner, ini na ay gaykuan anay, no? And anay, tapos tawagin nga ho natin bangin na medyo dire okay ito ninyo ni sir. Okay, sir? Hello? Hello, sir? Apo, Oo, sir, ini na repeat la sir no yan na
imo ginyayakan ay kanina regarding hiton na pagiging andam mo hiton government ay kaya medyo nag-choppy kita sir. Oo. Sige po. Yun, merong inconsistency sa mga press release ng atong gobyerno. Mhm. So, dapat ma-expect natin na yung pag-release ng memo about national state of emergency is fully strategized and coordinated yung government na ma-implement yung mga action. Oo. So, kung ganitong parang pinagtatansyahan pa lang nila, pwedeng ma-question ng public kung ano talagang magiging function ng mga roles na nakasaad sa atong Executive 110. Oo, kanina sir na-mention mo nga dapat maging andam no iton gobyerno. Ini naman ay nga emergency. No, ini na sa tingin mo sir, in your point of view, gaano po ka-effective iton na pulisya iton gobyerno yan na para ma-address iton energy crisis king kakaatubang naton? So, dire man kita maka-conclude kung magiging effective ini kung dire pa man na i-implementa. So, ulat-ulaton ta kung anong kung paano ma-i-implementar kan atong gobyerno ang nakasaad sa Executive Order 110. So, nakabase ini sa pag-strategize and pag-implementar kadtong mga regulations about sa prices, sa supply, and sa pag-manage kanatong ekonomiya. So, it's more on action rather than on talk. So, we have saying walk the talk. So, Yes, kung ano yung nasa memorandum sana ma-action or maisagawa kanatong gobyerno. Oo. Takay, sir, iton state of emergency, meaning faster access iton funds. Di ba itong nga kabaraka naman, sir, no, iton publiko, ada kay di naman daw ba inin ma-abused or misuse iton funds. So, yan, we should learn from the past, from our previous crisis like pandemic. So, dapat ang gobyerno or ang public is maging alerto sa posibleng maging mga negative effect lalo na sa budget management itong state of national emergency. Kasi lalo ng COVID, di rin maiwasan na naging access siya para magkaroon ng mismanagement sa pondo. Oo. Sir, inin agree ka po ba? Equipment. Ay, oo. Sige sir, go ahead. Sige po, ano po? Oo, sir. Sir, agree ka po ba nga tanggalon itong excise tax and VAT hiton na petrolyo? Kung pananglitan nga tanggalon may adabahinin epekto hiton ekonomiya knowing dako nga part no hiton pondohan gobyerno is coming from the tax these taxes. May siya, dapat pag-adalan kasi may epekto din siya sa pag-operationalize kang mga proyekto kang gobyerno. Lalo na main source kan atong proyekto gikan sa budget sa excise tax. So kung tatanggalan mo yan, pwedeng magkaroon kita delay sa pag-implementar natong mga proposed project. So pag-adalan, posible maging solution para patagan relief ang mga kababayan naton na apektado nito. Pero siguro dire man total elimination or suspension ng excise tax. Siguro ng konting reduction. So possible siyang option, may reduction sa excise tax pero not total elimination ng excise tax. Kasi apektado rin yung mga proposed project kanatong gobyerno. Usa nga sa recommendation kan bistador sikat na ekonomista si Winnie Munsod, si Professor Winnie Munsod, na dapat dire bawasan yung excise tax. Ang dapat atagan ng tax yung mga millionaires natin, mga bilyonaryo. Kasi sira yung maraming income sa Pilipinas pero konti lang sila mag-contribute ng tax. So, magikan ng tax dapat sa mga bilyonaryo. Usa yun sa
rekomendasyon na kinokonsiderar na pighatag man ni Professor Winnie Monsod kang UP School of Economics. Oo. Inin, sir, yan na ang nagpalusad na state of emergency. Ano ba dapat ito na dapat buhaton no ito na publiko kasampay ini advice po to the public, sir? Go ahead. Advice siguro meron kitang mga attached agents nakalista baga adto sa Executive Order 110 kung ano at itong mga agencies na obligado maghatag asistensya ng mga tao. Halimbawa, Department of Energy, DTI, DSWD, DBM, Department of Budget Management, DepDep, na dating NEDA. So, coordinated ining mga agencies na ini how to resolve the problem. So, siguro ang ma-advise ko kung anong mandato kan kada mahensya ng gobyerno dapat maging responsable and panindigan kung ano yung trabaho. Hindi dapat maging receptive or hindi dire andam sa mga nangyayari. So, bantayan dapat. So, isa nga sa clamor ni Loren Legarda during Senate hearing nung isang araw, ang ibang agency kapag budget request presente sa Senate. Pero kapag ganitong mga crisis, mga absent yung mga representative. So, advice na talaga kung anong mandato bawat ahensya ng gobyerno dapat masunod. So, nakalista man hira dun sa National State of Emergency na nabanggit ko na din kung ano yung mga agency na assigned sa pag-resolve ining crisis. Oo. How about, sir, para hiton sugada ato ng mga konsumidor pagtipid iton kuryente, energy? Energy. Itipid, kuryente. So, dapat personal. So, dire lang dapat gobyerno ang ma-contribute sa development or package itong crisis. Dapat ang bawat tagsa maaram din kung paano makakatipid sa paggamit kuryente. So, may damang kita renewable energy. So, kung ang gobyerno nagpa-practice na din ng renewable energy, kita pwede man ma-practice sa household. And kung dire man importante itong mga lakat kasi pagkonsumo ng appliances, so we have energy. Ayun, sige, sir, dami nga salamat no ito na paghatag iton imo oras nga ni Bombo Radio Tacloban. Thank you so much po. Ayun, amo to may Sige, kabombo, damo man salamat.